guys! Kamusta kayo? Welcome back to my channel. So, today is quarantine day, I don't know. And I feel like medyo matatagalan siya hanggang sa magkaroon tayo ng vaccine or gamot. But anyways, we're not going to talk about the pandemic kasi you already listened and read about that stuff. So, hindi na natin siya ilalagay sa channel na to para positive vibes lang. And actually, for today's video, matagal ko na siyang gustong gawin. Ang dami ko nang nakikitang ganitong posts sa Pinterest and YouTube. So, I might as well try it, lalo na ngayong quarantine. So, kung mag-effect or hindi gumana, well, naka-quarantine naman ako. So, for today, ang gagawin natin is, I'm going to finally dye my hair using crepe paper. Yes, crepe paper. Pwede mong kulayan ang buhok mo for as low as 10 pesos. Kasi diba 10 pesos lang. And well, 20 since dalawa to, but you know, you get what I mean. So if you wanna see kung magsa-success ba or mag-fail ang pagkulay ko ng buhok using 10 pesos crepe paper, then just keep on watching. So ito lang yung mga materials na kailangan nyo for this experiment activity. So you will need crepe paper, and isang bowl, scissors para, you know, scissors, gloves para hindi mag-stain ang ating kamay, and tali. So, these are the simple steps that you're gonna do. Una is, gugupitin mo tong crepe paper into small pieces. So actually, this hack works 100% para sa mga bleached or dry yung hair. Pero sa mga black-haired lady like me, or actually medyo brown kasi yung buhok ko, pero hindi siya halata. Parang pa-black na din. So let's see kung mag-work siya sa atin. So ganito. Kasi matagal talagang gusto kulayan yung buhok ko. And kung hindi ito mag-work, magpo-proceed tayo sa video ng coloring my hair using a food color. Kasi meron din ako napapanood na gano'n. And gusto ko talaga kulayan yung buhok ko. Ayan. So, ganito magiging itsura niya. And lalagyan natin siya ng hot water. I'll be right back. Ayan. So, meron tayong hot water. And ilalagay lang natin siya dito. Kailangan hot. Para mabilis niya makuha yung color. Ayan, so antayin lang natin siya saglit na makuha ang mga colors niya para mas matapang ang color. Sobrang tapang, kaya kanyang ipaglaban. No, charot. Since tinatamad ako kumuha ng kutsara, I'm just going to use this scissor para haluin. Also, tip, magsuot kayo ng dark colored na t-shirt or yung t-shirt na wala kayong pake kung anong mangyari. And para sa akin, kumuha na lang ako ng t-shirt na medyo close dito sa hair color. Okay, ang gagawin natin dito is bababad ko yung buhok ko in this bowl. Actually, ang recommended nila is just 10 minutes. Pero since I have trust issues, I'm gonna leave it on for 30 minutes. 2 hours later. You could be bae for the night. You could be bae for the night. You could be bae for the night. I pay for the weed. I pay for the wine. We pay for this life. Still rockin' gold chain. Hello guys! So it's been about 2 hours and sobrang excited ako sa inyo ipakita yung results kasi hindi talaga kayo maniniwala sa results. So, ready ka na ba? Hindi ka ba ready? Hindi ka ba? Hindi ka ba? Sige! Ay, nako, di ka nagre-ready. Ay, nako, sige. Sasabi ko sa'yo, pag di ka nag-ready, makugulat ka ng sobra. Sige na, mag-ready ka na. Sige na, please! O yan, ready ka na. Sabay tayo bilang. Okay, sige. 1, 2, 3, Disappointed! Walang nangyari. Actually, may nangyari. Sinayang ko lang yung oras ko.
Pero ayan na yung results niya. And I think isang malaking factor kung bakit hindi siya nag-effect sa buhok ko is, una is itim. Siyempre, di tayo nakinig sa instructions. Sinabi nila gagana lang sa mga may bleached hair and light-colored hair. Mga light brown, ganun. Eh ako, black to dark brown na ang buhok. So, hindi talaga. And nung pagkatapos ko siyang ibabad, nakakita talaga ako ng colors. Akala ko mag-stick siya. But no, I was wrong. Kasi pagkahugas ko ng buhok ko, sinampuhan ko and all, nasama sa bula ang kulay. So I feel like nung hinugasan ko yung buhok ko, dun talaga siya completely nawala. Especially nung sinabunan ko na siya. Okay, update lang. Kasi ini-edit ko na yung video na to. And gusto ko lang sabihin na I think this experiment worked somehow. Mali lang ako ng kulay ng paper mache na binili and ginamit. Kasi after 3 days na ginawa ko yung experiment or activity na yan, meron pa rin ako nakikitang color sa bubbles ng shampoo ko kapag naliligo ako. And I think yun yung indication niya na merong nagstay sa buhok ko. And nawawala lang siya throughout the washes and all. Pero ang pinaka-problem ko lang kasi is dark yung color ng hair ko. Plus dark pa yung kulay ng paper mache na binili ko. Kaya mahirap talaga siyang makita. But I suggest that go for a lighter color if you have a darker hair. Ganun. Kasi parang mas may chance na makikita siya kahit sa may ilaw, ganun. Mas may chance na makikita yung color kaysa sa dark to dark. Gets ba? Parang, do I make any sense? So, ayun. Gusto ko lang i-update itong video na to and gusto ko lang sabihin na, yes, it worked for me. Hindi lang siya visible sa may revelation part ko, but it worked. So, I guess sometime in this quarantine, tatry natin yung hair color naman sa buhok. Kung gusto mo yun, like this video or comment down below para alam ko. Para hindi ko naman naiisip na nababalo na yung mga ideas ko. Ganun. Thank you so much guys for watching and please don't forget to subscribe to my channel. Isang pindot lang yun dyan sa may baba. So, ayan, 1 second lang. Ibigay mo sa akin yung 1 second mo dahil sila yung mga oras mo kakapanood dito sa video ko. Okay? So, I will see you guys on my next video. Until then, always take care and always remember, it's what's on the inside that always matters the most. It's that love supreme like Coltrane. You could be bae for the night. You could be bae for the night. You could be bae for the night. I pay for the weed. I pay for the wine. We pay for this life. Still rocking gold chains like I'm Kobe. Bath and break. I'm doing cocaine. It's that love supreme like Coltrane.